Balileng? Ano naman ang nabuka mo? Hasta na ilang arte ha? Bisan anhon mo, hindi ka Japon magbagong hitsura mo. Kulang ka na lang hasang agon mga isda. Ah, aba? Ikaw lang nga bakla ka kay saon kagad. At ano nga pinitsura mo, ha? Ang ilong mo daw gintapan nga bulldozer. Ay! Kagat imo nga ilong ya! Huwag ka mamakita sa pagpangispiho mo? Mayo pang paklan may bulto at imo daw pinapak na luya. Ay, Diyos ko. Nga pagsabuag mo yan sang kataong bisa nasik lang, wala gid ko yung malambotan. Kaulugat! Oh, pero sige lang Balileng. Oh, pagnos tudos ang lugod. Basi palang magkalakak ka sa lawas mong himbis. Kag magkinis man ang kutis mo. Laway! Laway! Laway ka babae! Ay! Ano? Ay, este! Diwende! Ay! Ano ka nga putot na? Nugay mo gani kibot ha? Diba si matindakan ta ka magduga nga putot mo? Gusto mo pala magwapa? Kasi na ka magagalaway ko? Ha? Magwapa? Oo, sige na. Nga may magic ka? Uy! May magic kami! Tudluan ko ikaw! Magkadto ka sa sinang buho! Inang tuburan sang gahom nga kadahom! Ha? Ano ka taburan sa katahong mo ginangasal mo ya? Ay! Hindi ikaw! Magkita na lang kami sa iban ko hindi ikaw! Pero kung gusto mo, matudluan ko pa ikaw! Aray na! Ang inang buho ngayon na! Diyan kang pasulod na! Ha? Nugay mo ko ganin to ha? Hindi ka magpate! Ari na! Ari! Isa na siya magic na lugod! Nga kon makuskus-kus sa himbisan mo nga panit! Magabago ang imo gahit sura! Ha? Paano ko pala makita ang magic logon ngayon na? Nugay mo ko ganin to nga nano ka nga duwindi ka nga putot ka? Tadain! Nga ba no, makita mo? Ikuskus mo sa tanang lawat ni mo day! Aron mo hining po na og makakita ka na pangitaw ni mo ka sa pagkadaghan na nasa bato dito sa salon sa buho! Ngek! Namangita ko yung galidagom sa dagami. Pero okay lang ko na mo inang makapabago sang tanan. Pues, gora na Balileng! Hoy, Mega! Ako ni si Balileng! Oy! Balilin? Bibi? Ay! Ay, hindi ko magpate! Kalaway kay Balilin nga! Isa Guwapa ka? siya! Hindi ko magpate, hindi kasi Balilin! Dali lang! Hindi ka man kwartahan? Wala man ka magkapadoktor? Ala! Nagpadoktor ka no? Kay Dr. Belo? Hindi ka manugit! Hindi ka manugit sa ako! Hoy! Ano nga, Belo? Tango din sang magic lugod! Charan! Bantayan ang istorya ni Baliling kag sang Magic Lugod. Dili lang sa 100.5 CPS Radio Bascobado Sweet FM. Kaupod sa inyo mga alagad, Frauling Gamen kag Romel Alonsagay.